Welcome back to our YouTube channel. For today's video, mag-unboxing tayo. So, in-order namin to online last December 25 pa and more than 1 month siya bago dumating since galing pa ng Korea yung package na. So, alam ko, excited na kayo at sobrang excited na rin ako dahil kahapon pa to dumating. Ngayon lang namin siya i-open hanggat hindi nila set up tong mga to. Hindi namin siya in-open. So, open na natin siya, guys. So, ito na siya, guys. Ang ganda. Sobra. Ang ganda. Ayan. Ang ganda ng packaging. So, packaging pa lang to, guys. Ito na ang pinapangarap na ayan. Ayan siya. So, una pala, pakita ko muna sa inyo yung back ng box. So, nandito yung cautions, applications, and how to download application. So, nakalagay dito, app can be downloaded by scanning the QR code at the bottom. App can be downloaded by connecting to, may link siya. Then, read through our FAQ to learn more about to use the app. Well, hindi na natin kailangang scan pa yung QR code kasi na-search ko na siya. Eto na. Na-search ko na yung app. Then later, ipapakita ko sa inyo kung paano ang gamitin yung app. So, ito na siya, guys. Ayan na. Ayan na siya. Ang ganda. Wait, tanggalin natin itong karton na to. Tanggalin natin yung karton. Ayan, tanggalin natin itong stand. Ito nga pala yung stand, guys. Nakakabahawa ako baka sira. Ayan, ito yung stand. So, dito sa stand, nakikita mo yung logo ng Blackpink. Ang ganda niya, guys. Solid siya. May logo ng Blackpink. Tapos, ayan, may logo ulit sila dito sa may likod ng stand. So, ito, yung logo. Tapos, ito naman yung lightstick. Ang ganda. May logo ulit sila dito. And dito. Yung plastic, hindi ko na lang siya muna tatanggalin para protection niya. Charot. So, ayan. So, open natin to. Ito ata yung, ayan, tama. Ito yung lagayan ng battery niya. So, dun sa nabasa ko, ang battery daw kasi nitong lightstick na version 2. Not sure kung sa version 1 same din. Kasi ito lang naman yung unang-una namin yung lightstick. So, wala kami ng version 1. Kasi by that time, hindi pa naman kami ganun ka fan ng Blackpink. So, hindi kami nakabili nung first version niya. Unang version. So, ito yung lagayan ng battery. Tapos, ito yung takip. Wait lang. Kukuha lang tayo ng battery, guys. So, ayan. May battery na tayo. Meron tayong tatlong battery. So, yung battery pala nito, guys, is AAA. So, open natin siya ulit. Lagay na natin yung battery. So, ito. Ayan. Ito. And pwede na natin siyang ibalik dun sa loob. Ayan. So, ngayon, close na natin siya. So,
ready na ba kayo makita ang ilaw niya? So, ayan. Click na natin. Ayan, umiilaw na siya, guys. So, ito pala yung nilagulod siya dito. Yung texture niya actually para siyang rubber. Before, nung wala pa to, akala ko solid siya. Rubber pala siya. Ayan. So, ngayon, ipapakita ko pala sa inyo yung app na gagamitin para mag-iba-iba yung kulay niya. So, sumasabay sa beat ng kanta yung color ng lightstick. Ayan. So, ayun na nga. Ito yung app niya. So, mata-download nyo siya sa, if you're using Samsung, mata-download nyo siya sa Play Store. Then, sa Apple cellphone sa App Store. So, ang pangalan nung app is Blackpink lightstick version 2. So, sabi daw, kailangan para ma-enable mo yung Bluetooth mode nung mismong lightstick, kailangan i-click mo siya ng 2 beses na magkasunod. Wait. Ayan. So, naka-blue na siya. So, meaning, ready na siya for open na or naka-enable na yung Bluetooth mode niya. So, punta na tayo dun sa app. Okay. So, dahil na-download ko na, so, open na lang natin yun. So, after nyo ma-download, open nyo na lang yung link. Ayan. Tapos, nalalapit. So, ayan. Kapag napunta na kayo dito sa part na to, meaning, naka-connect na yung lightstick dito sa cellphone nyo using the app. So, isa pala sa mga features niya, sa settings kasi ng mismong lightstick dun sa app, meron ditong brightness. So, pwede nyo siyang light lang. Ayan, or almost wala nang, pwede naman siyang dark mode. Pwedeng dark mode, ayan, super pink. And pwede namang super light pink. So, ayan siya. Yung isa sa mga features niya. Pero yung common lang niya is yung naka 60 something. Ay, something. Ayan, 60. So, para naman ma-check natin kung gumagana nga ba yung light stick natin using dun sa app. So, try natin mag-play ng isang song. Well, actually, sabi dun sa napanood ko, na tutorial din, isang kanta lang daw yung gumagana for light stick so far. So, ayun. Punta lang kayo dun sa YouTube YG Select. Ayan. Tapos, videos. Hanapin nyo lang dun yung part na ito, yung Blackpink lightstick version 2 limited edition special music. So, click nyo yan. Pero hindi nyo siya ipi-play, guys. Dun sa description box, may makikita kayong link. So, yung link niya is nandun sa ayan. So, yung link niya nandito sa pinakadulo. Special version ice cream. So, sabi daw, yung so far, yung ice cream pa lang yung naka-enable for light stick. So, wala pa silang ibang na-apply na ibang song. So, click natin. Ayan. Ayan. Pero, hindi nyo muna siya ipi-play. So, bago natin siyang i-play, i-off muna natin si light stick. Ayan. So, count tayo ng 3 seconds. 1, 2, 3. So, ayun. So, i-on natin siya ulit. Ayan, naka-on na siya. Ulit natin siya stick. Ayan.
Tapos, saka natin i-play yung video. Sorry guys, due to copyright infringement, we decided to mute the song. So, ayan, as you can see, nag-change na yung color niya while playing the song. Meron siyang 5 different colors. Pink, blue, green, yellow, and violet. Now, mas may enjoy nyo ng makinig ng mga favorite Blackpink songs nyo because of this lightstick. Diba? Sobrang ganda niya. Thank you so much for watching the video, guys. I hope this will help you, especially for our fellow Blinks. If you're new to our channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit na rin ang notification bell down below for more updates on our YouTube channel. See you in our next vlog. Bye!